Yun mga idol, nandito tayo ngayon sa activation po ng Honda para dito sa mga unit ng kanilang mga scooter. Napakadami po naglabas ngayon para dito sa first day of Guangzhou Festival. At napakaswerte nila dahil yung dream bike nila, scooter ADB 160. Eto, nasa likuran natin. At for activation na yung mga units po nila. Sobrang dami pong tao dito ngayon. So yan mga idols, ADB 160, activated na yan. So, lalabas na po ng mga idols natin to. White color. Kung gusto nyo pong humabol, meron pa rito mga units. Guangzhou Festival, pumunta lang kayo sa Robinson Calasiao. So, yan. Kita na naman po ninyo mga ngiti sa kanilang mga sura. Talagang super happy sila dahil nakapaglabas na sila. So, ito pa. Isa pa ulit ADB White. Ilalabas na rin, no? Kinukuha na. Inuubos na nila yung ADB dito. So yan, meron pa rito isa pa white at isa pa dito red. So makikita natin total 1, 2, 3, 4, 5 units mga idol. 5 units po yung nire-release ngayon dito sa Robinson Calasiao Guangzhou Festival. Kaya pumunta na kayo dito, no? Kita naman ninyo. Start na yan. Start na yan. Oh, talagang sinisipat ni sir kung talagang makinis, malanggas-gas, ano. Ayan, oh. So ADB white po ang kanyang napili. At dito, kumpleto po tayo sa color ng mga ADB dito, no. White man yan, black, white, red, meron din dito. Si Idol din maglalabas din ata. ADB rin. So yan mga idols, ang dami po ng mga customer ngayon ng Honda, no. So talagang dinumog po dito tayo sa Honda store sa Guangzhou Festival. Kung gusto niyo pong umabol, meron pa dito mga idols, kaya hanggang linggo po tayo dito. Hanggang linggo po tayo dito. So pwede pa po kayong humabol para dito sa ating ADB 160. Ayan. Yun, na-try na po ni Idol. Diba, pil na, no? Sakto sa'yo kasi matangkad ka eh. Gwapo. Gwapo. Mamaya, titingnan natin pagka in-start na ni Sir. Pag umandar na. Sir, check mo na yung loob ng compartment. Sarado eh. Sarado? Sige, mamaya bubuksan niya na yan. Para makita mo rin sa loob. Happy. So, bigyan ko si Idol ng natin, sticker. Yo! Alright. Shoutout po sa Idol natin. Anong pangalan mo, sir? Iyan po. Ian. From anong lugar? Kalumpit mo lang. Tinan mo nga naman, napakalapit. Kalumpit, Bulacan pa. So, sa mga idols natin dyan, taga Bulacan pa ho siya, no? Boyet Salabarria po. From Kalumpit, Bulacan, sinadya pa rin nila dito sa Calasiao, Pangasinan para lang makakuha ng ADB. Ayan po siya. Kasama po niya si mother niya sa kasi sister. Yun. Shoutout po sa kanila. Shoutout po sa mga taga Kalumpit, Bulacan. Gusto nyo bumili ng ADB, punta lang kayo dito. Ayan, para ma-subscribe po ni Kuya. Sir, taga saan po tayo? Dagupan. Dagupan lang siya. So medyo malapit lang, walang problema. So Manila. Talagang naka-orange pa talaga si Kuya dahil Guangzhou Festival. May free ticket po sa bingo. Tama. Hindi kasi dati ako empleyado. Ganun po. Very good. Ayun, talagang bumili siya rin ng kanyang bagong motor from Guangzhou. Ayan. Napakaganda. Na-imbitan kayong buwan. Yes. Motorcade. Motorcade. Tapos yun, test ride. Mga PMS dyan, change oil, kompleto. Yes, po. Ayan. Panoorin nyo po yan sa aking video, sir. Makikita kayo dyan. Ito post ko. Thank you. Alright. So ito po yung kanyang bagong ADB 160. White color. Ayan, i-activate na po nila. So puro ADB po ngayon na nire-release dito, Tanungin natin si Bossing. Bossing, ilan pa yung ADB natin?
Marami pa? Marami pa? Oo, marami pa daw. So, hanggang linggo pa tayo dito. So, wag po kayo mag-alala. Marami pa tayong ADB na units dito. So, baka isipin nyo maubusan kayo. Punta lang po kayo dito. Bukas po. Pwede pa rito. Punta lang kayo directly sa Robinson Calasiao, ano? So, yun. Si Idol Ian, lalabas na. Kukunin na nila to. Iuwi na nila ng Kalumpit, Bulacan. So marami pang tayong unit dito, ano? Kita niyo yan? Oh. Ang dami pa pong ADB rito, naghihintay sa inyo mga idol. Di-deliver pa po yan, oh. Yan, oh. Shoutout po dyan sa dalawa. Kay Ping, saka kay Jer. Ayun, si Barako, nandito rin. Kita nyo, ang dami pa ho nating ADB 160, oh. Marami pa ba ron? O marami pang ano? O marami pa daw. So huwag kayo mag-alala. Meron pa tayong mga units doon sa ano. So mga idos, ano pang hinihintay ninyo? First day pa lang po ng ano nila, festival. Wow, di ba? First day pa lang yan. Ang dami na na-release. Grabe. Kita nyo yan. So, 17, 18, 19. oo, first day pa lang ngayon. So meron pa tayong 2 days para po bumili ng ADB 160. So ayan, abangan po natin yung iba. Iko-cover din po natin yung second days natin at third day natin dito sa festival. So, imagine nyo, malayo pa si Sir Ian, nagaling pa siya ng Bulacan, Kalumpit, ano. And iuwi na nila ngayon. Ibibiyahe na ho niya, parang test ride na rin. Break-in na rin po nila to. So ayan mga idol, ibababa na rin nila yung mga ADB 160 dito. Ha? So on the best dito mga idol, iniisip niyo baka maubusan tayo ng ADB pero meron pa po, marami pa tayong makikita rito. Yung, subukan na mamaya. Yun si idol, oh. Shoutout po kay idol, oh. Nakabumuli rin ata ng ADB si idol. Kumuha ka rin? Anong kulay? Anong kulay? Puti din. Hintay mo na lang na releasing. Grabe, oh, parang ano, hot cake. Hindi man. Oh. May bag sa ano, helmet from Honda. Sticker ko. Ayan, mga idol. So, ilang EDB po yung nakikita nyo rito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yan po yung ating i-release today. At marami pa po sa loob na naghihintay ng kanilang units. So ito mga idol, bagong baba lang. Ayan. Bagong baba lang po. Marami pa po tayong units dito. Grabe, oh, ayan. Kita nyo kung gaano kadami yung ADB ditong available, ano. Hi sir! Yun, Long time no see! mga idols natin dito, ano. Sobrang sisipag nito, ano? Dinadalan tayo ng maraming ADB dito. Oh. So marami tayong color combination pa rito. White, black, tapos ito red. Ayan, oh. Kung gusto nyo bumili mga idols, punta na kayo dito ngayon, Guanson Festival.
Ayan mga idols ha. Ready na po ang mga ADB 160 for release. Guanson Festival mga idol. Yun, uwi na. Ingat idol. Ingat, ingat, ingat. So another ADB 160 black color release po dito sa Guanson Festival. Bye bye ADB. Artista? 34 ka ng units, pamerienda na. 34 units na po nabenta, ADB. So, Hindi pa benta yan, benta ni Guanson. benta ni Guanson, hindi pala. Yan po si Boss Rocky, yung ating pinakagwapong taga-activate dito. Halimbawa, pag sa umaga, tatlong minutes lang. 1, 2, dapat mag-circulate yung gasolina. Tapos pag kumanta rin natin, tuloy na natin. Opo. Naka-break siya. Yung ilaw natin dyan, naka-tail na po siya. Ayun. Yung cluster natin, tag-isang. Tapos, yan. Yung asal na, mayroon din asal. Okay. Yung ilaw natin sa kanan. Yan. Harap. Rino. Sa likod. Yan. Pag size lang naman yan. Ano naman yan, hindi sa dami na gawin natin. Uwi na si Boss. Una na ako, kabilang ibayo pa. Kabilang ibayo pa to, napakalayo. Pampanga pa yun, Pampanga. Oh, layo. Si Madang mas malayo, taga Bulacan. Kalumpit, Bulacan. Tignan mo nga naman sinadya pa po rito para lang makakuha ng ADB 160. Kalumpit, Bulacan. Tuloy-tuloy yung handa. Hindi siya mga matay. Okay na.